Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Remson. Taong 1958, Tubili, Occidental Mindoro. Noon pa man, isa ng lasenggo at walang destinasyon sa buhay itong si Remson. Marami ang sumubok na baguhin siya, pero lahat ito nabigo. At dahil sa hindi niya maawat-awat na bisyo, kung kaya't kinasuklaman na siya ng kanilang mga kadugo. Sa madaling sabi, tanging ang pamilya na lamang niya ang nagmamahal sa kanya. Remson anak, hanggat may pagkakataon ka pa magbago ka na. Hindi habang buhay malakas kami ng nanay mo. Darating at darating ang araw na iiwan ka naming mag-isa. At bago yun mangyari, gusto ko marunong ka nang tumayo sa sarili mong mga paa. Matanda ka na anak kung tutuusin, pero yung pag-iisip mo, hindi nalalayo sa 7 taong bata. Kailan ka pa magbabago? Kung patay na ang mga kabayo? Paulit-ulit na paalala ng kanyang ama. Ngunit kapag naririnig niya ang tungkol dito, sa halip na mapaisip sa kanyang kalagayan, tila bang hindi man lang siya nito naaapektuhan. Madalas purong pagtawa lang ang reaksyon niya at minsan pabalang naman ang sagot niya. Napakahirap ipaunawa kay Remson ang realidad ng buhay hanggang sa dumating ang puntong meron nang nangyaring trahedya. Habang nakikipag-inuman siya sa baryo, inatake sa puso sa sakahan ng kanyang ama. Yung nanay naman niya, habang tinatangka itong isalba, aksidenteng natuklaw ng ulupong. Kaya yung mag-asawa, bangkay na nung maabutan niya. Marami ang naghinagpis sa pagkawala nito. Ngunit anuman ang gawin nila, sadyang huli na ang lahat. At nang malaman yun na Remson, tila bang wala man lang siyang naramdaman. Mas nanaig ang alak sa kanyang kalooban, kaya 3 araw siyang mahimbing na nakapagpahinga, habang ang sarili niyang mga magulang pinaglalamayan na ng mga kadugo nila. Pagbalik ng kanyang wisyo, siya kaagad ang naging tampulan ng sisi. Lahat galit sa kanya, kaya kahit isang gabi ng lamay, hindi siya nakapunta. Di rin siya mahagilap noong libing, gawa ng nagdesisyon siya noong magpakalayo na muna. Alak ang naging sandigan niya, kaya naman sa loob ng 1 buwan, ni hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob para dalawin ang puntod ng mga ito. Kalaunan, nang medyo makapag-isip-isip na siya, dito na siya nagpasyang dungawin yon kahit papaano. Nung makita niya ang puntod, hindi niya mawari kung ano ang nararamdaman niya. Masakit ang mawala ng magulang, pero kasi ni minsan, hindi naramdaman ni Remson ang pagmamahal ng mga ito. Walang araw na hindi nito ipinapakita sa kanya na walang kwenta ang kanyang mga ginagawa at basura ang kanyang pag-uugali. Ngunit ang hindi alam noon ni Remson, tinatama lamang siya ng kanyang mga magulang. Napakatagal bago niya nalaman ang tungkol dito, kaya naman nung malaman niya yon, huli na ang lahat. At sa pagsapit ng taong ito, hindi na niya nagawa pang maayos ang kanyang buhay. Paunti-unti, nawala na siya ng ganang magtrabaho dahil lahat ng kita niya napupunta lang sa bisyo. Di na rin siya kontento sa kakarampot na pera, kaya madalas sumasama siya sa mga iligal. Pagbebenta ng dinamita ang kanilang pinagkakaabalahan noon dahil sa ito lang ang pinakamabenta sa mga mangingisda. Ang kaso lang, marami silang nakakalaban dito, kaya habang tumatagal, unti-unti na ring lumiliit ang lupa na kanyang kinagagalawan. Kalaunan, napasabak sila sa engkwentro kung saan dito namatay ang nagbibigay sa kanila ng pinansyal para sa kanilang mga lakad. Malubha rin siya noong tinamaan, kaya halos 6 na buwan siyang nagtago at nagpagaling. Mabuti na lang, may mga tumulong sa kanya dahil kung nataong wala, paniguradong hindi siya magtatagal ng ganun. Nang maghilom na ang kanyang sugat,
bumalik siya sa kanilang lugar. Ipinangako niya na magbabago na siya, pero pagdating niya rito, ganun pa rin naman ang nangyari. Walwalan hanggang mag-umaga ang inuman at sa loob ng 1 linggo, 1 araw lang halos ang pahinga. Kahit nakilala siya noon ng mga kapatid niya, di na rin siya nito pinapansin. Para sa kanila, isa ng ganap na estranghero sa pamilya ang kanilang panganay. Wala naman yung problema para kay Remson, sa kadahilanang nasanay na rin siya sa ganoong estado ng buhay. Ngunit bago magtapos ang taong ito, may nabanggit ang mga kainuman niya sa kanya na isang matandang naninirahan sa palayan. Misteryo ang matandang tinutukoy nila at ayon sa mga ito, isa yung napakagaling na manggagamot. May mga tao na ring lumapit dito na minsang napariwara at nawala sa landas ng kanilang mga tadhana. Nagtagal yun doon ng 1 buwan at pagbalik nito sa kanila, tuluyan ang nagbago ang kanilang mga pag-uugali. Dagdag pa ng mga kainuman niya na nagbabakasakali sila na baka ito nang makakatulong sa kanya. Sa grupo kasi, tanging si Remson na lang ang walang pamilya at walang hanap buhay. Lasinggero ang mga ito. Pero kahit hindi yun magtrabaho, meron itong mga inaatupag na negosyo. Hindi katulad niya na kung saan-saan nakikikain at nakikitulog. Matapos naman niyang marinig ang tungkol sa bagay na yan, hindi niya yun gaanong pinagtuunan ng pansin. Ilang araw pa ang lumipas, dito na yun nagsimulang gumambala sa kanyang isipan. May mga pagkakataong bigla na lamang itong sumasagi kahit hindi naman niya yun iniisip. Yun bang parang tinatawag siya nito? Ganon na ganon ang pakiramdam niya, kaya kalaunan nagdesisyon na siya na hanapin ang matanda. Subalit sa kasamaang palad, nalibot na niya ang lahat ng sakahan. Hindi niya pa rin ito nakita. Ayon sa mga kainuman niya, matagal na rin nilang hindi nakikita ang matandang yon, kaya maaaring lumipat na ito ng lugar. Bagay na naging daan para mawalan na naman siya ng pag-asa sa buhay. Pero makalipas lang ang ilang araw pagkatapos nila itong pag-usapan, habang nagpapaalis siya ng kalasingan sa gilid ng daan, may nakita siyang isang matandang lalaki na tumigil sa kanyang harapan. Nanlalabo man ang paningin dala ng matinding puyat, pinilit niya yung sinipat hanggang sa naaninag na niya ang mukha nito. Sigurado siya na hindi niya yun kilala, kaya bago siya makipag-usap, hiningi niya muna ang pangalan ng matanda. Tinanong din niya kung ano ang kailangan nito sa kanya, sa pagbabakasakaling hindi yun ang taong tinutukoy niya. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, agad naman yung sumagot. Nakakatawa ka naman. Ilang araw niyo na akong pinag-uusapan, pero hindi mo pa ako kilala. Tumayo ka dyan. Sumunod ka sa akin. Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali yung lumakad papalayo. Ilang segundo lang ang lumipas, halos mawala na yon sa kanyang paningin, kaya kahit lasing pa, nagkumahog siyang tumayo at sumunod dito. Magkakalahating oras din sila noong naglakad bago niya marating ang bahay nito sa gilid ng sakahan. Wala namang espesyal sa bahay na yon pinuno, maliban na lang sa malaking tipak ng bato na nasa loob nito. Ayon sa kanya, napagbukas pa lang nito ng pinto, nakita na niya kaagad ang malaking tipak ng bato na merong makintab na kristal na nakabaon sa pinakagitna nito. Hindi niya mawari kung ano ang bagay na yon, ngunit sigurado siya na espesyal ito dulot sa nararamdaman niyang presensya. Pagpasok naman nilang dalawa sa loob, agad siya nitong inabisuhan na magpahinga na muna. Bumawi siya ng lakas dahil pagtungtong ng hapon, kakailanganin niya ito. Matapos niya yung marinig, wala siyang ideya sa sinabi ng matanda. Basta ang inisip niya noon, magpapahinga siya dahil gusto na rin niyang bumawi ng lakas. Kinahapunan,
Matapos ang mahaba-haba niyang tulog, kahit papaano nahimasmasa na siya. Pagmulat niya ng kanyang mga mata, napansin niya na napakadilim na sa paligid. Naisip niya na gabi na, kaya hinanap na niya ang matanda. Tawag siya ng tawag pero sa kasamaang palad walang sumasagot hanggang sa dito na siya nagdesisyon na halughugin ang bahay para hanapin ito. Ngunit napuntahan na niya ang lahat ng sulok, wala pa rin siyang nakita. At ang mas nakakapagtaka pa, pakiramdam niya iniwan siya nito. Kaya naman kahit ayaw niyang lumabas, napilitan siya na buksan ang pinto. Pagdungaw niya sa labas ng bahay, laking gulat na lamang niya nang makakita siya ng napakaraming nilalang na nagsisikumpulan. Ayon sa kanya, malapit naman sa tao ang wangis ng mga ito, pero marami yung pagkakaiba. Bukod sa matutulis nitong mga tenga, mabalahibo ang mga katawan nila, tapos yung mga kuko nila pawang matatalas at matitibay. Kulukulubot din ang kanilang mga muka at pagarugal ito kung magsalita. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, sa sobrang takot niya, di siya nagdalawang isip na bumalik sa loob ng bahay. Wala man siyang ginawa noon, ramdam niya ang paghahabol hininga na animoy napakalayo ng pinuntahan niya. Maya-maya pa, dito niya narinig ang langit-ngit ng pinto, indikasyon na merong pumapasok. Pagsilay naman niya rito, nasipat niya ang matanda na may hinahong naglalakad papaloob, bitbit ang isang malaking sandata na may makapal na talim. Kakaiba ang bagay na yon, gawa ng ni minsan hindi pa siya nakakita ng sandata na nasa ganong hugis at kurba. Dala ng kuryosidad, di siya nagdalawang isip na magtanong dito ukol sa kasalukuyang nangyayari. Pakiramdam niya kasi, pinaglalaroan siya ng kanyang isip at lahat ng nakita niya kanina ay pawang bunga lamang ng imahinasyon niya. Subalit nang marinig ito ng matanda, tumawa lang naman yun habang sumasagot sa kanya ng, Totoong nakita mo kanina. At tama rin ang hinala mo na wala na tayo sa ating mundo. Yang batong yan ang nagdala sa atin dito. Maligayang pagdating sa mundo ng mga engkanto. Ngayon humanda ka na, sapagkat may mga digmaan tayong pupuntahan. Pagkarinig niya sa mga sinabi nito, hindi siya halos makasagot. Biglang nablangko ang kanyang isipan sa puntong kahit anong gawin niya, wala siyang maisip na katwiran para sa mga sinabi nito sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Gulong-guluman ang isipan niya, pinili niyang sumama sa matanda kaysa magpaiwan sa bahay nito. Napag-isip-isip niya kasi na kung totoo ngang nasa mundo sila ng mga engkanto, hindi malabong mapanganib din ang pananatili rito. Paglabas nilang magkasama, doon niya nakita ang lehiyon ng mga nilalang na naghahanda na. Bawat pangkat, halos daan-daan ang bilang at hinihiwalay sila sa pamamaraan nila ng pakikipaglaban. Ang mga mamamana at manggagamot ang nasa likod ng lehiyon, habang ang mga may kalasag at sibat ang nasa unahang hanay. Pagtunog ng trompeta, dito na umusad ang grupo. Ayon sa kanya na, sa sobrang dami nito, maririnig mo ang dagungdung ng lupa kahit 1 milya ang layo. Dagdag pa niya na, napakarami ng miyembro ng hukbo, kaya naman hindi niya inisip na matatalo pa ang mga ito. Subalit pagpasok nila noon sa isang malawak na gubat, biglang bumaliktad ang sitwasyon. Di pa man kasi sila nakakalayo sa bukana, dito na buong puwersang sumugod ang mga nilalang na hindi nalalayo sa itsura ng mga aswang. Maliliksi at mabibilis ang mga ito, kaya sa loob lamang ng ilang minuto, marami sa kanilang panig ang namatay. May mga napilitan na ring umatras, ngunit sa kabila nito pinilit pa rin itong magpatuloy. Kaya naman habang tumatagal ang pananatili nila sa lugar na yon, mas lalong nababawasan ang kanilang bilang.
Makalipas pa ang ilang oras, patuloy pa rin ang paglipad ng mga palaso, ngunit walang kahirap-hirap yun na iilagan ng mga nilalang. Dito na rin niya napansin na kaya mabibilis ang mga ito ay dahil sa mga paa nitong parang sa mga unggoy. May pakpak din yun na may hahalin tulad mo sa uwak, kaya napakadali sa mga ito na magpalipat-lipat ng puno. Yun din ang pangunahing problema ng grupo, kaya naman ang mga nakaligtas na natili sa pangdepensang posisyon. Dala naman ng takot ni Remson, dali-dali siyang lumapit sa matanda para abisuhan ito na tumakas na. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, agad naman yung sumagot sa kanya ng, Kasama nila tayong pumunta rito. Kasama nila tayong matatalo. Hindi ba gusto mong magbago? Ito ang paraan ko para mapabago ang mga taong nangangailangan ng tulong ko. Kaya ko inaakala mo na ito na ang pinakamasamang makikita mo sa gabing ito. Maghintay ka pa dahil nasisiguro ko hindi mo masisikmura ang mga susunod na kaganapang mararanasan mo. Nang marinig niya ang sinabi nito, dito niya na nakita ang mabilis na pagsakop sa kanila ng mga nilalang. At sa isang iglap, lahat ng mga mamamana ay tuluyang napaslang bago pa man niya yun masilayan. Di nagtagal, nang tumahimik na ang paligid, dito niya na nakita ang mga natitira sa hukbo na nakaluhod na sa lupa kasama nila. Bawat isa sa mga ito, dinisarmahan na at tinanggalan na ng mga kalasag at baluti. Silang dalawa naman, inilagay sa hawla, gawa ng napagtanto ng mga nilalang na hindi sila rito kasama. Matapos naman itong maigapos at maikulong ang lahat ng mga nakaligtas, umusad ang mga nilalang na yon patungo sa lugar na hindi dinaraanan ng araw. Ayon sa matanda, na yon ang parte ng mundo ng mga engkanto kung saan walang batas na nananaig at laganap ang kasamaan. May natatago roong impyerno na kulungan ng mga natatalong nilalang at mga taong napapadpad sa mundo. Dagdag pa nito na, doon sila mananatili at maghihintay ng kanilang mga kamatayan. Subalit mariing inilahad ng matanda na wala siyang dapat na ipag-alala sapagkat ang lahat ng ito ay pawang pagsubok lamang. Gayunpaman, kinakailangan pa rin nilang mag-ingat dahil anumang oras pwedeng mabago ang sitwasyon. Kaya hanggat maaari, makinig siya ng maigi sa ipapagawa nito at iuutos sa kanya. Kapag sinabi kong huwag kang huminga, huwag kang huminga. Basta sundin mo lang lahat ang sinasabi ko para hindi ka mapahamak. Para lang sa iyong kaalaman, may mga tao na akong isinama rito na hindi na nakabalik pa. Kaya kung gusto mong makauwi, makinig ka ng maigi. Bulong nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya. Ilang oras pa ang lumipas habang papalapit sila sa gumuhong imperyo. Kapansin-pansin na ang nakakasulasok na amoy na sumasabay sa hangin. Hindi ito katanggap-tanggap ng sikmura, ngunit dahil wala siyang pagpipilian, sinanay na lang niya ang katawan niya. Maya-maya pa, pagdating nila sa loob ng kaharian, bumungad sa kanila ang paglaganap ng malalaking salot. Bawat bahay na kanilang madaraanan, merong nakabitay na bangkay. Normal na rin sa lugar na yon ang pagpapatayan, kaya sa ilang oras pa lang nilang pananatili, marami na siyang nasaksihang hindi kaaya-aya. Ayon sa kanya, na pagkababa ng mga kasama nila, agad yung pinahanay, pinaluhod, nilagyan ng balabal sa ulo, bago pinugutan. Yung iba naman, binitay ng patiwarik at walang habas na pinagtatataga hanggang sa lumabas na ang mga laman loob nito. Dagdag pa ni Remson na yung lupa sa lugar na yon ay pulang-pula na, buhat sa walang patid na pagtulo ng dugo. Pagkatapos naman ng ganoong pangyayari, inilipat sila sa mas malaking kulungan. Bago rin sila ipasok dito,
Inalisan sila ng kasuotan upang masiguro na wala silang tinatago. At nang magawa na ito ng nilalang, tsaka pa lamang sila nito hinayaan sa loob. May mga bagay din yung sinasabi sa kanila, ngunit sa kasamaang palad hindi nila ito naintindihan. Maya-maya pa, tumungo sila sa pinakadulo ng kulungan para magpahinga. Pinalipas na muna nila ang gabi, buhat sa mga nangyari. Alam din kasi ng matanda na pagod na itong si Remson at halos hindi niya kayang maatim ang mga bagay na kanyang nasisilayan. Pagsapit ng sumunod na araw, nanatili pa ring gabi sa lugar. Dahil dito, lahat ng mga bilanggo nakakaramdam na ng matinding lamig. Para na itong mga hayop na nagsisikumpulan para lamang kumuha ng init sa bawat isa. Gustuhin man niyang dumikit dito, hindi siya pinayagan ng matanda. Ayon kasi rito, kailangan nilang manatiling hiwalay upang hindi nila makuha ang amoy ng mga ito. Kapag kasi nangyari ang bagay na yan, masasabay sila sa mga pupugutan ng ulo. Nang marinig naman yun ni Remson, tiniis niya ang lahat. Halos mag-iisang linggo rin sila noong hindi kumain, pero sa hindi malamang dahilan, di siya nakaramdam ng kahit na anong gutom. Paunti-unti, nagiging normal na rin sa kanya ang mga kaganapan hanggang sa nagkaroon na siya ng lakas ng loob para masaksihan ang mga nangyayari sa labas ng kulungan. Pagmasdan mo ng maigi ang kamatayan sa lugar na ito. Tingnan mo kung gaano kakapalad sa kabila ng mga nangyari sa buhay mo. Hindi pa huli ang lahat. May puwang pa para sa pagbabago. Alam mo ba na ang mga taong napapariwara sa ating mundo ay may tsansang makarating sa lugar na ito? Yan ang rason kung bakit sa unang pagpasok natin sa imperyo, nakakita ka ng mga bangkay na halos kaparehas natin. At ngayong alam mo na ito, mananatili ka pa ba sa buhay na tinatahak mo? Mag-isip ka ng mabuti, dahil hindi malabong makarating ka rin sa lugar na ito. Wika ng matanda sa kanya, habang pinagmamasdan nila ang mga kinakatay na tao. Matapos naman itong makapagsalita, nababahala naman siyang sumagot dito ng, Sa mga nakita ko, malabo na bumalik pa ako sa dati kong buhay. Dahil sa kanyang sinabi, napangisi lang naman ito. Duman pa ang maraming araw, tuluyan na silang nawala sa bilang ng panahon. Ni hindi na niya alam kung ilang araw na ang nakakaraan at kung kailan pa sila rito makakaalis. At habang tumatagal, yung pag-asang kanyang pinanghahawakan, unti-unti na ring namamatay. Napagtanto niya na walang kakayahan ng matanda na umalis sa kulungan na merong napakaraming bantay. Ngunit makalipas lang ang napakaraming araw, dito na ito nagdesisyong umalis. Hindi yun nakipaglaban sa mga nilalang, bagkus gumamit ito ng lagusang hindi niya inaasahan. Lingid sa kaalaman ng mga nilalang sa lugar na yon, may itinatagong bato ang matanda na may kapasidad na gumawa ng lagusan pabalik sa tahanan nito. Isang buhay na salita lang din ang kinakailangan nitong sambitin, kaya naman nakaalis sila roon ng walang nakakapansin. Pagbalik naman nila sa bahay ng matanda, agad siya nitong inutusan na tumulong sa mga gagawin nito. Ayon dito, kailangan nilang magmadali sa kadahilan ng konting panahon lamang ang meron sila. At sa sandali na sila ay maantala, posible na maabutan sila ng mga nilalang na nakapansin sa kanilang pagkawala. Nang marinig naman yun na Remson, agad siyang tumulong kahit wala siyang ideya sa mga nangyayari. Maya-maya pa, nang maihanda na ang lahat, bumalik sila sa kanilang mga silid. At sa hindi malamang dahilan, dito na siya dahan-dahang nakaramdam ng antok. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya may nalanghap siyang gamot para sa pampatulog. Kalaunan,
Pagmulat ng kanyang mga mata, agad niyang narinig ang tilaok ng manok. Napansin din niya ang pagpasok ng liwanag ng araw sa loob ng bahay, kaya naman malakas ang kutob niya na nakauwi na sila. Nang masipat naman niya ang matanda, napansin niya na parang abala yon sa kasalukuyan niyang ginagawa. Kaya dala ng kuryosidad, dali-dali siyang bumangon hanggang sa may napansin siyang kirot sa kaliwang bahagi ng kanyang tiyan. Pagsipat niya rito, tumambad sa kanya ang malaking hiwa na agad naman niyang ikinagulat. Huwag kang matakot. Normal lang yan. Ako ang may kagagawan yan para makuha sa katawan mo ang nilalang na itinanim ko. Kailangan natin yun para mabuhay tayo sa lugar na ating pinanggalingan. Wika nito sa kanya. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang lumapit imbis na sumagot. At pagdungaw niya sa ginagawa ng matanda, dito niya nasilayan ng isang malaking pulang uod. Ipinapasok yon ng matanda sa pinatuyong balat ng hayop na parabang meron yung binabalak doon. Wala man siyang ideya sa gagawin nito. Pinili niyang palagpasin na lamang ito. Naisip niya na mas mahalaga na makauwi siya sa kanila kaysa pagtuunan pa ng pansin ang mga bagay na wala naman siyang ideya. Matapos naman niyang kumain, dito na siya malugod na nagpaalam sa matanda. Di naman siya nito pinigilan, kaya agad siyang nakaalis sa bahay nito. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagdating niya sa baryo, sumalubong sa kanya ang mga kaibigan niyang katatapos lang mag-inuman. Siyempre dahil sa mga nangyari, hindi na muna niya ito pinansin. Sinubukan niya talagang magbago noon, kaya lang mukhang hindi ito para sa kanya. Kapag kasi nagbabanat siya ng buto, hindi maalis sa isip niya ang masasayang alaala ng barkada. Ang gusto niyang mangyari, wag nang magtrabaho at magsaya na lamang ng magsaya, ngunit hindi yun maaari. Ang kaso lang, kahit ipinagbabawal yon ng matanda, di niya pa rin nagawang mapangibabawan ang tentasyon at tawag ng demonyo. Linggo lang ang lumipas. Bumalik na naman siya sa bisyo niya na tinalikuran niya. At sa puntong yon, parang wala na siyang pakialam sa kung ano man ang mangyayari sa buhay niya. Isang gabi, nataong kaarawan ng isa sa mga kabarkada niya. Siyempre, maaga pa nilang binisita yun sa bahay para makapagsaya at makapag-inuman. Pagdating nila sa lugar, nadatnan nila ang maraming bisita na nasa loob ng bahay nito. May kaya kasi ang kaibigan nilang yon, kaya ang ganoong kalaking handaan ay hindi na nakapagtataka. At dahil sa maraming tao sa loob, pinili nila na pumwesto sa bakuran. Inanyayahan sila ng magulang nito na pumasok na para mas magkaroon sila ng magandang pwesto, pero sila na mismong tumanggi. Mas maganda naman kasi ang pwesto nila sa labas, kaya di nila ito ipinagpalit. Ilang oras pa ang lumipas, marami na sa mga bisita ang umalis. Wala na ring katao-tao sa bakuran, maliban sa grupo nila. Pero kahit napakalalim na ng gabi, tila bang wala pa ring balak ang mga ito na umuwi. Di naman yun pinoproblema ng kaibigan nila, gawa ng inaasahan naman ito ang ganoong pagkakataon. Ayon kay Remson, napakaganda ng mga nangyari noong gabi, kaya hindi niya inaasahan na bigla na lamang magbabago ang lahat. Pagsapit kasi ng 2:00 ng madaling araw, nang magdesisyon na silang umuwi, may napansin siyang nilalang na nagmamasid sa grupo nila. At mula sa bahay ng kaibigan niya, nararamdaman niya itong tahimik na sumusunod. Noong una, inakala niya na dala lang ito ng kanyang kalasingan, pero sa sandaling sinipat niya ito, hindi niya maipagkakaila ang bakas ng nilalang na nararamdaman niya. Subalit sa kabila ng nararamdaman niyang takot, hindi niya ito ibinahagi sa mga kaibigan niya. Alam niya kasi ang pwedeng mangyari, kaya naman kahit delikado, inilihim niya ito. Hindi naglaon, nang siya na lamang ang naglalakad, dito niya na narinig ang mga malalalim nitong pag-angil.
nakita na rin niya ang mga nanlilisik nitong mga mata. Kaya bago pa man siya nito sunggaban, mabilis na siyang kumaripas ng takbo. Paulit-ulit na rin siyang humingi ng tulong, pero sa kasamaang palad walang nakarinig. Nataon kasi noong dumaan siya sa walang katao-taong lugar, tapos ang pinakamalapit na bahay, halos ilang metro pa. Napakalayo pa nun kung susumahin, kaya kung hindi siya magmamadali, maaari siyang maabutan ng nilalang na humahabol sa kanya. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, dito niya nakita ang nilalang na kanina pang nakabuntot. Pagtama ng liwanag ng buwan sa katawan nito, halos hindi niya maisip kung bakit kawangis nito ang nilalang na nakita niyang pumapatay ng tao doon sa mundo ng mga engkanto. Ang buong akala niya kasi, walang kapasidad ang mga nilalang na yon na manatili ni manirahan sa mundo ng mga tao. Kaya naman na naging palaisipan para sa kanya, bakit nagkaroon ito sa lugar nila? Ilang minuto pa ang lumipas. Dahil sa sobrang bilis nito, napilitan siyang gumawa ng sarili niyang daan. Kung saan-saan na siya noon sumuot, makarating lamang ng buhay sa sentro ng baryo. Halos ilang beses na siya nitong muntik maabutan, mabuti na lang talaga na kaya niya pa yung mailagan. At pagdating naman niya sa sentro, patuloy pa rin yung nakasunod sa kanya. Maya-maya pa, dito na siya tuluyang napabulagta nang bigla niyang maramdaman ang pagtagos ng kuko nito sa kanyang likuran. 2 beses yung bumaon sa kanya, subalit sa kabila ng sakit, buong tapang at lakas pa rin siyang bumangon. Pagkawala niya sa nilalang, dali-dali siyang humanap ng lugar na pwede niyang mapagtaguan. Mabuti na lang may nakita siyang kulungan ng baboy na gawa sa bato at semento ang mga dingding. Wala man siyang ideya sa loob, mabilis siya ritong pumasok at nagtago. Di nagtagal, nang matunto naman yun ng nilalang, paulit-ulit siya nitong kinalampag at sinubukang abutin. Subalit nang may makapa itong tubig sa sahig, bigla na lang itong umatungal kasabay ng mabilis nitong paglayo. At dahil sa ingay nito, kung kaya't nagising ang pamilyang nagmamay-ari ng kulungan. Dito na rin siya nakita ng lalaki na siya namang tumulong sa kanya. Pagkatapos ng araw na yon, bumalik siya sa bahay ng matanda. Dito niya nalaman na tumungo pala yon sa kanilang mundo para ibalik siya sa imperyo. At kung hindi siya magbabago ng kanyang gawi, may posibilidad na gabi-gabi siya nitong gagambalain. Nang marinig naman yun na Remson, ora mismo nagdesisyon siyang maging deboto ng simbahan. At magmula noon, nagpalipat-lipat na siya ng tirahan hanggang sa naging hardinero siya sa isa sa mga lumang simbahan sa Mindoro. Awa naman ng Diyos, doon na rin siya tumanda. Subalit kahit lipasan man ang panahon, ni minsan hindi niya nakalimutan ang tungkol sa nasaksihan niya na talagang nagpasindak sa kanyang kaluluwa na imperyo sa mundo ng mga engkanto.